What's up guys? Good morning. Share ko lang sa inyo, it's actually 1:45 ng hapon and sobrang lakas ng ulan dito sa expressway. Ano ba yung dapat gawin pagka yan, umuulan? Maganda ibuksan natin yung headlight para visible tayo sa likod sa harapan natin tsaka yung sa likuran. Pero advisable pa rin ba na tulad niyan, mag-hazard ka? Iba-iba kasing iba-ibang rason guys. Pero para sa akin, hindi advisable na mag-hazard pagka umuulan ng ganito kalakas. Kasi baka magkaroon ng confusion or pagkalito yung nasa likuran mo. Tandaan natin palagi mga kaibigan, pagka naka-hazard tayo, it means emergency. Okay? Since ito, hindi na wala namang emergency, it's just straight road na umuulan nga lang, di ba? Para sa akin, taillight na lang yung buksan natin, at saka yung headlight. Huwag na tayo mag-hazard kasi tulad niyan, di ba? Hindi ko alam kung ano yung emergency sa harapan. Unless yung doon, katulad doon sa kabila. Ayan, emergency talaga kasi meron ng diba? Yan yung emergency. Kailangan mo talaga siyang buksan yung hazard mo kasi may emergency ka. Diba? Ayan, tulad yan. Para saan lang guys huwag na tayo mag-hazard pag ganito lang. Kita naman yan yung headlight natin at saka yung taillight. Okay guys, so tag-ulan na. Laging mag-ingat sa pagbiyahe and ride safe. Alright guys, medyo gumanda na yung panahon and yan, wala na, hindi masyado basa yung kalsada dito. Share ko na din pala guys yung proper distance nung sasakyan natin dun sa harapan pagka bumabiyahe tayo, especially yung mga ganitong mga highway. Okay? So for example, ito nag-travel tayo sa 80 kilometers per hour. Yung sa harapan natin at least 8 kotse. Alright? Yun yung mga safe distance natin dun sa harapan natin. Para halimbawa magkaroon ng emergency, bigla siyang pumreno or biglang lumiko, di ba? Parang meron tayong time to react or nagkaroon ng emergency, for example, di ba? Or biglang naflatan. So halimbawa ito, Mirage. 8 Mirage yung distansya ko dun sa harapan ko. Kumbaga, divisible pa natin by 10. Kunwari, truck, health, kunwari, ganon. O, double tire, mga ganon. Tansyahin mo, halimbawa mo ang biyahe ka 80 kilometers per hour, magtansyahin mo 8 truck yung nasa harapan mo. Yun yung safe distance mo dun sa harapan mo. Para halimbawa kung pumreno man yun, lalo na kung mabigat yung dala mo, di ba, makakapag-react ka pa. Kumbaga yun yung defensive driving natin. Huwag tayo magta-tailgate guys. Kung halimbawa masyado tayo mabilis, tapos tailgate tayo sa harapan natin. Kasi delikado yan pagka nagka-problema yung nasa harapan. Halimbawa biglang naflatan, lalo na kung halimbawa yung gulong interior, di ba? Yung mga truck, ganyan yun naka-interior. Konting butas lang yan, sabog ka agad yun So, yun lang guys. And, yun, my next vlog. Ingat palagi and ride safe.